Amo yan katulong conversation. Pangato ti sahod ni katulong. Ano nga to ti sungbat ni amo na. So, buyain tayo kakabsat. Di lang mabali niya kuha request mabali niya inga tumit di sahod kun total kit na bayag may agupobrahan niya yun madam yung ngayon ana nabayag ka kanyamin kit 255 lang ti sahod mo na o sige kanak ti talong nga rason tatlo ingatok ti sahod mo ay kasi madam kuha madam nalalay nga kanyang nga agluto sinag ko na ni sir, madam. Ali may kadwa nga rin niya rason. Nalalengak pa yan yung magplan siya, madam. Sinag ko na. Ni sir, mitlaing, madam. Alang nga, may katlo. Dito yun, madam. Nalalengak kayang kanyang nyamang romansa. Hamo ko na nga ni sir mo tinang ibaga dita. Ay, makaraman ka kanyak. Haan madam. Si driver tayo. Baga nakit nalalangyak ka nung amang romansang yung kanya. Hanggang tagtagari. Gulim kalatang arudin. Sige tayo ngatok di sahod mo. Rami di nga kwa. 10,000. Kada bulan basta matikag tagtagari Talaga madam? Sige nga Rod. Thank you madam. Thank you. Thank you madam. Ala sige. Sige nga Rodin. Kaglaban. Kaglabagi jay kwa. Pantiki jay Basta ang kagtagtagari. Kan.